Yun o. Ha? Ano? Yan ang tropa ko, si Rap Rap. Hoodlum dito sa street namin. Grabe, hoodlum. Dito lang sa street namin, ha? Pag lumabas na doon, lumabas doon, hindi na. Masa bro? Siya yung kachokaran ko dito kapag ano eh, may bagong juice. Siya yung kasherang ko ng mga juice dito. Pag nananawa ako sa juice ko, papalik kami dalawa. Ngayon sa magkaubusan at magkalimutan na. Ano? Meron ba ako eh? Meron ba? Oh, mga musta ka ng mga first timers? Hi, mga first timers! Yun no? Laki ng katawa mo ah. Macho mo ah. Kaya mo bang paggalawin yan? Ayun, mga first timers, kamusta? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw, meron akong good news sa inyo. Dahil yung alaga natin na si Korak na nandito ay for the first time meron nag-sponsor sa kanya ng parts. O, di ba? Good news para sa atin yun. Pero gusto ko munang paliguan si Korak. Kaya nag-prepare ako ng ano, ng tagtubig dito para paliguan natin si Korak kasi hindi na siya may anghit na siya. Kung sa tao lang to. Mama, amoy paawis na to. Sige, lumapit ka. Lumapit ka na naman dyan. Ha? Ayun, diba? Oo. Ayun, no? Naalala mo yan? Ha? Hindi na siya pasaway mga first timers. Mabait na yan. Binartolina ko na yan yung asong yan eh. Good boy na yan. Actually mga first timers, may alam na akong gustong setup dito. May gusto na akong setup para dito kay Korak. Yun muna yung pag-usapan natin bago natin kunin yung parts na pinadala sa atin galing Davao City. Sabi ko, papawisan ako, tapakainit ko yun. Asama ng panahon, parang uulan, pero umaambo na nga, patay tayo dyan. Ano? Ano ka? ulan lang, ayaw mo? Baby's life, bro? Oo. Sumilong ka doon, mabasa yung bunbunan mo, wala ka. Sumilong ka muna doon. Tibay na doon, sirap. balik ka dito naman, mag-air tayo. Baby's life, Rap! Baby's life! wait lang. Kasi diba, nagtatanong-tanong ako sa mga groups ng Korak, mga Rusi, mga Mojo users, mga Gremlin users. Tumitingin ako ng mga pictures ng mga nakasetup na mga motor nila. So, meron na akong naisip na setup for Korak natin. As is yan, hindi na rin pabababaan. Pero, umalis ka nga dyan! Umalis ka muna, nag-expect. Umalis ka muna! Umalis ka muna! Ayaw. Ang gagawin ko, bale, itong likod, ipapatanggal natin yan. Hindi ikaw pinag-uusapan! Umalis ka dyan! Papatanggal natin to. Pati ito, ipapatanggal ko rin. Itong swing arm, papalitan natin yan, hahabaan natin, o order tayo na mahaba. Meron na akong kausap tungkol sa pag-orderan yan. Yung gulong na to, lalabas siya hanggang dito. Palalagyan natin ng gulong mo. Ng tapalodo dito sa likuran. Yun yung sponsor sa atin ng isa nating first timer na taga Davao City na pangalan niya ay si Ken. Ken, Biyahe with Ken. May Rusi rin daw siya dati, pero nung binili niya yung ano na yon, yung parts ng motor niya, di ko alam kung bakit niya binenta. Nag-PM siya sa akin, ipapadala daw niya, tapos pagkasabi niya sa akin na ipapadala sa akin yung parts ng motor, yung tapalodo na parang hugis gulong lang din. Parang after 2 hours, sinan niya na. Pina-parcel niya na, parcel ba tawag doon? Basta pina-LBC niya mula Davao City hanggang Malolos, Bulacan. Grabe, hindi ako makapaniwala. Binibigyan na lang ng parts si Korak! Woo! Yan ang magiging setup ni Korak. Ayoko siyang ipa-lowered kasi mabigat akong tao. Ay, grabe ka! Ayaw mo pati! Nagpayong nga talaga! Baby's life! Ha? Umuulan. Actually, dinig na lang ang halaman. Magdidilig ka, umuulan na nga. Ikaw nga, dinig na umuulan na nga eh.
Sabi niya magdidilig daw siya ng halaman. Sabi ko umuulan eh. Ikaw nga sabi niya umuulan. Nililinis ka ng motor. Ano? Sorry. Ha? Baby is life talaga to, baby is life. Pagkatapos ko sana linisan tong si Korak natin, ay pupunta ako ng Valenzuela kasi doon in-address ni Ken Narciso yung parts na para kay Korak. Doon yung sinend sa address ng kapatid ko sa Valenzuela kasi yun pa rin yung nakalagay na address dito sa YouTube ko. Eh may mga nagpapadala sa akin, nagkakadaligaw-ligaw. Marami na nagpadala sa akin pero di lahat, yung iba dumating kasi naligaw-ligaw. Tsaka meron nga rin napadala sa akin na taga Australia ng laruan. Isang malaking incredible hope sana eh. Kaso ilang buwan na nakalipas, di dumating sa akin. Na nayari na yun. Kinangkong ng ano yung custom siguro. O kung sino man. Customs na tumira nun ah. Tapos siguro pabukas ko na yung pagpunta natin ng Valenzuela. Eh, hindi muna ako magmamotovlog kasi yung panahon niya. So, shoutout dun kay Ken Narciso. Vlogger din siya. Ito siya. Ayan, yun yung channel niya. Supporting siya. Siya rin yung may invite sa akin pala. Sa amin nila, JC, tsaka nila Nikachu na pumunta kami ng Davao. Sagot niya. Uy, di ba? Pero isa-set lang namin yung kung kailan yun. Kasi marami pang ganap. Ang alam mo, papatayag ako sa'yo, ha? Meron din ako dito, Rap. Baby slap din ako, Rap. At dahil kaibigan kita, hindi kita papapasukin. Sasabayan kita dyan. Siyempre may pa. Ha? Ang bike mo. Wait, may pa. Siyempre may payong din ako, di ba? Ano, alimog namin na ito. Ay, mga gusto pumunta dito, ay, mga gusto bumisita dito. Kasi napapadalas na may mga bumibisita dito sa bahay. So, ganito lang gagawin natin, ha? Hanggang gate yan tayo. Ay, joke lang. Joke lang. Bakit kaya ganun, no? Kung saan, katatapos mo maglinis ng sasakyan, na magpaka-wash yung maglinis ng motor, saka ulan. Talagang sumpa na yan, di ba? Sino ba sa inyo naka-experience na ganyan? Pagkatapos yung magpalinis ng kotse, umuulan. Pumunta kayo doon? Oh. Sumilip na? Pwede na sumilip? Ah, may pila? Hindi pwede kasi. Ah, okay. Pero may pila na? Mahaba na? Oh, sige. Kasi ngayon mga araw, di ba? Nabalitian natin mga first timers na kahapon na nga pumanong na si Ma'am Gina. Try natin pumila. Sige, bago na lang ako umuwi. Sisilip muna tayo sa wake niya. Kung hindi nyo alam mga first timers, naging editor din kasi ako ng G-Diaries nitong mga huling mga linggo. So parang naging part din ako ng show na to kahit saglit lang. Tapos kaya sabi ko siguro mga 3 weeks ago sabi ko makikipapicture sana ako sa kanya. Pero yun na, hindi na ako umabot. Ano natin sir? Sir, saan po ba sir ang pila? Open na po ba sa public viewing si Ma'am Gina? Ah, hindi pa pwede. Hindi, pero pwede na ba? For viewing? Mamaya pang 2 PM. 2 PM, sir. O, sige, babalik na lang. Akala ko agad eh. Sige. Thank you. Kailangan natin bumiyahin na. Ay, guys, hindi pa pala pwede. Sayang. Ayun, sayang. Malakas sa akin si Doktor. Mamaya pa daw 2 p.m. tayo pwede sumilip. Eh, kailangan ko nang umalis. Daming mga artista, mga first-timers na nagsisitatingan dito kasi nga dahil nga dun sa wake ni Ma'am Gina. Anyways, mga first-timers, ayan, galing na ako ng opisina. May mga inasikaso lang ako ng mga papel na dapat ko ipasa para tuloy pa rin ang sahod natin. Ngayon, galing na ako ng Malolos ngayon. Hindi na ako
nag-video kanina nung nagbumotor ako para ako mas mabilis. Tsaka matindi rin kasi yung traffic ng MacArthur Highway lalo na pagpaluwas dito sa Quezon City. So ngayon, pupunta na tayo dun sa Valenzuela, sa bahay ng kapatid ko, para kunin na natin yung pinadala sa atin na parts ni Korak, para at least ma-unbox na natin pagdating natin sa bahay. And the next vlog, saka natin ipapakabit yung parts na binigay para kay Korak, no? So yun, samahan niyo muna ako, punta tayo ng Valenzuela. Okay, dito ko si iniwan si Korak. Medyo malayo itong parking na to sa mismong building ng opisina. Hello Korak. Went for a walk with the stars last night. Did not believe that I would end up right. Lucky endings were not something, were not something for me. I drove around all across the land. Thought that I was caught in a one-man band. But playing all sad and lonely, sad and lonely. So you took me out of the cold, into the fire. You're picking me up when I'm down the ground. Ever I'm alone, you are lifting me higher. And when I am lost, you make sure that I'm found. Out of the cold, into the fire. Out of the cold, into the fire. Dodong. Diyan. Bay, kukunin lang ako sa kanya. Ang kamusta? Ano na ni utol mo? Kagahapon. Ay, talaga? Oo. Andiyan. Bay. Sasakyan mo. Ha? Sasakyan ko? Nasa bahay. Pag mumotor-motor lang muna ako. Ito ano ba? Men? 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 Wala bang tao? Uwi pa lang yun. Ito, nakita ko na. Akala ko sobrang laki na hindi magkasya sa bag eh. Mukhang kasya naman. May kabigatan. Thank you. Tara, diretso na agad tayo ng malolos mga first timers. Buhay pa isang paya namin daw, sabi ni nanay. Wala na. Pinakilo mo na? Hindi, yung kalahati nandyan. Well, mga first timers, siguro di na ako mag-vlog pa uwi ng bahay para at least safe, tsaka para mas mabilis tayong makarating doon kasi tanghali na. At mag-edit pa ako. Gusto ko sana mag-motovlog pero dahil kasi iba yung level ng edit sa motovlog kaysa sa regular na vlog natin. Medyo madugo pag motovlog. So siguro na-try ko sa mga susunod na araw baka pag motovlog tayo. Pero ngayon siguro sa bahay na rin tayo magkita-kita. No, saka buksan na natin to pagdating natin agad-agad. Ito na mga first timers. Sa mga kabili natin yung padala ni Sir Ken na tapalodo ni Cora. May upgrade tayo. Pero siguro i-unbox lang muna natin to or i-unwrap pa ang tawag dito para bukas na natin gawa na content yung pagpakabit natin dyan. Pagod ako, napakainit sa labas. Hindi ko kaya ng ano. Grabe, sobrang init, sobrang traffic. Ubus-ubus yung lakas ko. Yun no, galing pa ng Davao oh. Saan natin mga first timers. Alam ko bago to eh. Hindi pa niya talaga nagagamit. Kasi nung pagkakabili daw niya nito, saka naman daw niya binenta yung motor niya. Kaya hindi niya talaga nagamit. Kaya nung nakita, pinapanood daw niya ako, ayun, inalok niya ibigay sa akin. Kiss ko muna. Sige na. May pawis? Ayan na. Balot na balot niya. Oo nga, bago pa nga. Malupit na first timer yung si Sir Ken eh. Meron pa nga daw restaurant yun sa ano eh. Sa Davao eh. Pero promise siya Sir Ken, pag punta namin ng Davao, ipipicture natin yung restaurant mo pag punta namin dyan. Yun! Ito!
Ito yung ano, ito yung para dito sa likod. Nakikita niyo ba? Ayan, para dito. Tapos ito yung sa tapos ito yung nasa harap. Ito yung nasa likod na ano. Na tapalodo. Baka ganyan. Ito yung ano. Para saan to? O basta ganun. Siguro dito yan. Dito yung nakabit. Parang ganun. Hindi ako magkamali. Basta. O feeling ko. O nagigets ko na. Ay higit pa yata yung mga pinabigay niya. Sinobrahan pa niya. Kita niya hindi niya nagagamit to. Kasi hindi niya nagamit kasi naka-plastic pa talaga. Yung iba kinalawang na siguro dahil nakatago lang. Tapos ito. Hindi ko alam kung ano to. Pero yung mekaniko na nakakalam. Tsaka isang roller. Rollers para sa kadena. Yan. Yun. Nice. Ito yun, no? Ilalagay dito to sa swing arm. Kapag na-extend na si yung swing arm ni Korak, umatras na yung gulong, ilalagay ito para yung kadena. Di ba hahaba yung kadena? May patungan siya dito. Para hindi siya, para mawala yung tendency na matanggal siya sa sprocket. So ito yung magsusupport dyan. Nice, nice, nice. So yun, maraming salamat mga first timers sa pagsama nyo sa akin today. Lunchtime pa lang, pero kasi ang goal ko talaga everyday is yung pag-vlog ko ay simulan ko ng umaga at natatapos ako ng tanghali para makapag-edit ako ng hapon, makapagpahinga pa ako. Pero hirap, daily grind is real. Malaking ano siya, malaki siyang challenge, pero kaya naman. Kaya bukas na natin gawing content yung pagpapakabit nitong mga tapalodo na yan at kung ano-ano pa dyan. Kaya ayun, maraming salamat din kay Sir Ken Narciso dyan sa Davao. Sir, maraming salamat sa pagpapadala mo nito para kay Korak. Nakakatawa ka naman. Kita-kita tayo dyan, sir, sa Davao. So ayun, maraming salamat first timers sa mga fish timers at sa mga Team Noski Pads na patuloy na sumusuporta sa akin araw-araw sa bawat upload ko. So ganun ulit. Have a nice day mga first timers. Magkita-kita tayo ulit bukas. Siyempre, alam na.